Maayong adlaw, maayong adlaw sa tanan, maayong adlaw sa mga gusto makabalo sa pagbasa sa notes, music notes. So karang nga buntag, karong nga adlaw, i-discuss ta kung unsaon pag ah, basa. So mag-start ta sa pinaka-basic. So ang una is atong i-discuss is kung unsa ng staff. So ang staff na siya ginatawag og lines. So mag-drawing ta gikan sa ubos. Okay. Pasagdayon rin ako ang lines kung hiwi ni siya. Pero ang akong point this morning is paano maintindihan ang ginatawag na staff. So ang staff na siya ay 5 ka lines. Okay? Ang linya niya mag-start sa pinakailalom. So this is the first line, second line, and we have the third line. And this one is the fourth line, and we also have the fifth line. Okay? So klaro. Tas-tasan nato og jota ito ang linya. So lines pa lang na siya. Dili nimo siya matawag nga staff kung wala siya ay ginatawag nga clef sign. Kung familiar na mo kaayo ana, especially kung nagyanan ninyo inyong music class sa una, kanang clef line inyong ma-remember mga G clef, bass clef. So para mag-discuss ta og ginatawag og G clef. So ang G clef mo ni siya, mag-start ka diri sa second line. Okay, mag-draw ka circle, then so that is what we call G clef. So nasa lain-lain nga term ay gigamit. Pero G clef, violin clef, or treble clef. So para sa na lang, dili ra ta mag-istorya og lain nga clef. Mag-istorya gamito na nato ang ginatawag nga G clef. So this is what we call G clef. Okay. Again, staff is made up of 5 parallel lines. Parallel gani bisag sumpayon pa na sila, di gina sila mag-abot. Pero kani ako consider ni siya bisag naghiwi na, okay? So, made up of 5 parallel lines. Ang numbering niya gikan sa pinakailalom. Pinakauna first, second, third, fourth, and fifth line. Of course, nani siya gitawag og bar line. Okay, this is what we call bar line. Okay? So again, as a review, 5 lines. 1, 2, 3, 4, 5. And this is the bar line. And this is what we call the clef. So this is already G clef. Okay? So this is G clef staff. Okay? So I hope na kay sabtan sa karon nga buntag. The next lesson nato unsay mga letter names sa kada linya o kada space. Before I forget. So nasa lines, staff, napod siya ginatawag spaces. Pero ako na siyang i-elaborate sa next nga video. Thank you for watching my videos.